So nanglupat na sila guys, magkaulit ang mangga guys. Nagdamog mangga dito eh. Dapog mangga. Nagdapog mangga, ang dyan. Wait lang. Okay. Nagdapog tubig. Nagdapog royal. Royal nga puti. Ito ay nagdapog tubig guys. Siyempre, irit diri mo. So ato niya siya ibutang. Nagdadi payong diri hanggang sa rito guys. Nagpayong ko diri. Ang payong kong gitay ng poste. Nagdapog payong guys. Init mo diri dyan. So, okay ra kay guys. Kaya na may payong. Okay ra kayo. Nya. Kung kaunto tag mangga. May sobra sa taong mangga. Itong kabuk. Nagdaman sa Mirna. Ari mas Mirna nga itong isang adlaw. Yan, nagdaman silang mangga. Sobra po dipon. So, while magbantay ka sa madja, magkaon-kaon sa mangga. Diba? Okay kayo. Uy, ang payong. Ayaw itong hangin dipintan. Sugot sa hangin ko eh. Ayaw sa pagkul hangin Lord. Baliktad ang payong. Hangin gamay Lord. Gusto tayo Lord. Baliktad ang payong. Bagyo dari. Suka sangin mo eh. Bro, dekat kumangga akong dala guys. Ay, dali. Luya ko kadaki init kayo eh. Iwara-wara rin ako siya. Subrot na guys. Bye. Thank you for watching. May nang pwede kong pogi. Di ba mura lang yan? Hikagari ka ng mukbang mangga. Charot lang.